Ipinasakamay na sa National Bureau of Investigation ang kaso kaugnay sa pagdukot at pagpatay sa biktimang si Harjan Lagman nitong Nobyembre. Ayon kay Baguio City Police Office Director, tukoy na ang mga sospek sa pagdukot sa biktima ng miyembro ng Drug Enforcement Unit ng Police Regional Office Cordillera. Dinisarmahan na ang mga pulis at binuwag na rin ang Drug Enforcement Unit dahil sa insidente. Ipinasasakamay na ng Baguio City Police sa NBI ang kaso para hindi na mabahira ng anumang pangamba ang pamilya ng biktima. Matatandaang nahanap ang pugot na bangkay ng biktima sa Tublay, Benguet noong November 12. Nakilala ang biktima dahil sa kanyang tattoo. Hindi na nagbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima pero nananawagan sila ng hustisya para sa kanilang anak. Upon identification, we got in touch with the family and as of now, nasa process na po ng mga documentation, lahat po ng natin for the eventual filing of the case. Yung pagkidnap at pagputol ng ulo, that cannot be condoned by any leader. By leadership, even the local government will not condone that.